dahil marami tayong matututunan tungkol sa mga benepisyo natin sa PhilHealth. And speaking of benefits, Doc Bobby, meron bang mga benepisyo pang kalusugan para sa mga malala at magastos na mga sakit? Ang tawag natin dito ay ang mga PhilHealth Z-Benefit Packages. Maaari po kayong bumisita sa ating website, yung ating pong PhilHealth, www.philhealth.gov.ph para sa listahan ng mga contracted facility. Naging call ko yon na talagang kailangan bigyan ko ng priority yung health ko. Hindi yung pag malala na lang yung sakit mo, doon mo maalala na magpakonsulta, di ba? Ang pinaka-memorable sa akin is yung patient ko na cervical cancer and breast cancer patients na talagang nakita ko yung from na-diagnose sila hanggang sa kung paano sila tinreat and paano natulungan ng JBL yung paggaling nila hanggang sa ngayon ay surviving pa rin sila. Dahil po sa PhilHealth po, ni piso po wala po akong binabayaran. Kaya sobrang thankful ko po. Hello mga kayakap! Ako si Monifer S. Bansil, ang Head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 3. At ako rin ang inyong kabeshi pagdating sa kalusugan. Kumusta Central Luzon at sa mga kababayan natin sa amang panig ng daigdig? Ako si Kathleen Ocampo, ang isa niyo pang kabeshi sa kalusugan. Welcome sa ating another episode ng PhilHealth Drip. Dahil dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Our topic for today, Z-Benefits para sa cancer, sakit sa puso at iba pang mga malalang karamdaman. Let us all welcome our guests mula sa Accreditation and Quality Assurance Section ng PhilHealth Region 3, none other than Dr. Cheryl M. Acejo at Bobby Grayson M. de Guzman. Hello po, Doc. Hello, Bobby. Hello po, Miss Mons. Hello, Miss Hello Kat. po, Doc. Hello po, Sir. So, how do you feel? Ayan, nandito na tayo sa PhilHealth Brief. Yes, very Masaya. excited po. Ayun, excited. At talagang dapat excited tayo, di ba, Kat? Dahil marami tayong matututunan tungkol sa mga benepisyo natin sa PhilHealth. And speaking of benefits, Doc Bobby, meron bang mga benepisyo pang kalusugan para sa mga malala at magastos na mga sakit? Yes, Miss Mons. Ang PhilHealth ay merong mga benefit packages para sa mga malubha at mga malalang sakit. Ang tawag natin dito ay ang mga PhilHealth Z-Benefit Packages. So ano-ano yung mga napapaloob ng mga packages doon? Yun yung mga cancer, yung mga open heart surgeries, yung mga kidney transplant, at iba pang mga sakit na nangangailangan ng matagalan ng gamutan. Oh, ito ba, Doc, yung parang mga catastrophic cases? Yes. Pag catastrophic, sinasabi natin na hindi lang siya mentally draining, pati sa ating financial status, mayaman man o mahirap, is maaapektuhan siya kapag nagkaroon tayo ng ganitong malalang sakit. Ayan, alam na po natin kung ano po ang mga nakapaloob po sa PhilHealth Z-Benefits. Doc, narinig ko po na nandito din po yung open heart surgeries. Ano naman po kaya ang mga benepisyo o magkano po ito? Yung mga open heart surgeries, ang technical na tawag natin dito ay yung mga CABG or yung coronary artery bypass graft. So, dito kapag ang isang pasyente ay malala na or meron siyang mga bara sa puso, so ang operasyon na yon ay pwedeng makamit or maging benepisyo sa PhilHealth. Basta pasok sa criteria yung ating pasyente. So, meron tayong mga tinatawag na contracted health facilities para sa mga ganong sakit. Ito yung unang-una, yung Angeles University Foundation Medical Center.
yung Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center, and dumagdag din dito yung Our Lady of Mount Carmel Medical Center, and yung The Medical City Clark. Dok, bandang Nueva Ecija, meron po ba tayo para sa open heart surgery? Yes, yung Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan. And magkano po, Dok, yung para sa coronary artery bypass graft? Yes. Ang benefit package ng PhilHealth na yon ay umaabot sa kulang-kulang na 960,000 pesos. Okay, malaki pala. Ibig sabihin, masasakop na lahat yung gastusin para sa ganitong case na coronary artery bypass graft. And of course, dito po sa Central Luzon, meron po tayo. Dok, meron pa po bang ibang may karamdaman sa puso na sakop po ng PhilHealth? Yes, kagaya ng mga congenital heart disease, kagaya ng tinatawag nating ventricular septal defect, and yung tetralogy of Fallot. However, yung mga ganong ka-specialist, mga malalang sakit, ang meron lang muna dito is yung heart center. Yun yung mga defects na nakukuha at birth. Kano po, Doc, yung benepisyo natin para sa ventricular septal defect at saka yung tetralogy of Fallot? Para sa ating ventricular septal defect, yung surgery for the correction of the ventricular septal defect o VSD na tinatawag, ang PhilHealth po ay may package na halagang 614,000 pesos. Para naman po dun sa correction of the tetralogy of Fallot o TOF, ganun din po 614,000 po ang Z-benefit package po natin dito. Para po dun sa mga provider, unfortunately, wala pa po tayo dito sa Region 3. Ang meron po ay nasa NCR po, yung ating pong Philippine Heart Center. And for other Z-benefits provider nationwide po, maaari po kayong bumisita sa ating website, yung ating pong PhilHealth, www.philhealth.gov.ph para sa listahan ng mga contracted facilities. Dok, bukod sa Z-benefits para sa sakit sa puso, meron pa bang ibang benepisyo ang PhilHealth? Yun yung tinatawag nating percutaneous coronary intervention or PCI na nagkakahalaga ng 523,853 ang benefit na yon. So, ano ang PCI? Ito yung paglalagay ng non-invasive siya. Ito yung paglalagay ng catheter na pinapadaan dito sa ating veins, and then dediretso siya sa ating puso wherein merong balon sa dulo, and then ibubuka niya yung ating arteries para hindi magbara. And then, meron din siyang stent para patuloy na nakabuka yung artery. So, tuloy-tuloy yung daloy ng dugo sa ating puso to prevent heart attacks. Also, isa pang benefit sa all-case rates is yung tinatawag nating fibrinolysis. So, ano yun? Ito yung pagbibigay ng gamot para naman dun sa mga nagpapalusaw na mga blood clots sa ating katawan to prevent also heart attack. Kaya magkano po yan, Doc? Yung fibrinolysis na package natin is amounting to 133,500 pesos. Ayan. Pero dahil, Doc, ito po ay hindi Z-benefits kung hindi kasama siya sa all-case rates. So, basta accredited na hospitals, facilities po ng PhilHealth, pwede po itong magamit. Yes, Ms. Mons. Kasi pag sa mga Z-benefits naman, bukod sa accredited na yung mga deserving or yung mga facilities na may kapasidad na magbigay ng mga services, contracted sila. So, yun ang proseso sa mga Z-benefits. Kinokontract natin yung mga hospital. Under Z-benefits, kasama din po ang cancer. Doc Che and Sir Bobby, ano naman po ang tinatawag na cancer and paano po nagkakaroon ng ganitong karamdaman ang isang tao? Yes, Miss Kat, ano ba yung cancer? Ayon sa ating mga experts, ang cancer ay isang uri ng sakit kung saan nagiging abnormal yung growth ng ating mga cells sa katawan. Naalala nyo, di ba, nung September 30, nagkaroon tayo ng capability building sa Laos, no? And nalipol natin doon yung mga barangay health workers kung saan tinuruan natin sila sa pamamagitan ng mga lectures na galing sa ating mga experts kung ano yung cancer, kung paano nagde-develop yung cancer, at paano nila madedetect yung mga sintomas ng cancer. So, yun. So, naghalong genetics and environment. Meron ding environmental side yung pagkakaroon ng cancer. Yung way of living, Doc. Diba? Yes, para ma-avoid natin yon, kailangan healthy living tayo.
diet, exercise. Of course, yung mga bisyo, avoid natin. Like ang pinaka-common, smoking, di ba? So, kagaya, di ba yung mga pakyati natin ng smoking ngayon, nilagyan ng DOH ng mga kung anong pwedeng mangyari sa'yo kung ikaw ay patuloy na naninigarilyo. Ano po yung mga benepisyong PhilHealth naman po, Doc Bobby, pagdating sa sakit na cancer? Tama po kayo, Miss Mons. So, mas maganda kung mas maagang maagapan natin ang cancer. Una, magparehistro tayo sa mga PhilHealth Yakap para sa check-up, laboratories, and yung mga piling cancer screening. At sa mga Yakap clinics na po ito, meron pong mga essential gamot para agad maagapan yung kung tayo ay may karamdaman. So, ikalawa po, kung base sa diagnosis ng doktor at resulta ng cancer screening, may PhilHealth Z benefit para sa mga miyembro. So, for breast cancer, katulad ng nabanggit kanina, nagkakahalaga ito ng 1.4 million pesos. Meron po tayong contracted hospital dito po sa San Fernando. Ito po yung Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Para naman po sa colon cancer, nagkakahalaga ito ng 150,000 hanggang 300,000 yung benepisyo. Makaka-avail din ang mga miyembro natin sa contracted facility na Jose B. Lingad General Hospital and Dr. Paulino J. Garcia Research and Medical Center sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. And of course, Bobby, di ba, si Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa may Cabanatuan, Nueva Ecija ay nagbibigay din po ng Z benefits para sa breast cancer. Para naman po sa cervical cancer, ang Z-Benefit package po natin ay nagkakahalaga ng 120,000 hanggang 175,000. So, maaari po natin ito ma-avail sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa San Fernando, Pampanga and sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial and Research and Medical Center sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Para sa mga ibang cancer po, katulad ng rectum cancer, ang benepisyo pong PhilHealth ay nagkakahalagang 150,000 hanggang 400,000. So, maaari po natin itong ma-avail sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital, sa Central Luzon Doctors Hospital sa Tarlac City, at sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Yes. In addition naman to that, Ms. Mons, yung tinatawag nating prostate cancer, meron din. Yung package natin is nagkakahalaga ng 100,000 pesos. So, saan pwedeng magpagamot? Ganun din sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa San Fernando, Pampanga, and Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Karamihan sa mga cancer access sites na yun ng DOH ay mga level 3 hospitals and government hospitals sila, Ms. Mons. So, in addition also, yung acute lymphocytic leukemia or yung sakit sa dugo or cancer sa dugo, yung package natin doon is 500,000 pesos. So, saan pwedeng maka-avail ang mga members doon? Sa Bataan General Hospital and Medical Center, sa JBL or sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa San Fernando, and Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. And karagdagan dito is yung Bulacan Medical Center sa Malolos. And para naman sa kumpletong listahan po ng mga hospitals para sa Z-Benefits at iba pang gusto nating malaman, bisitahin lamang po natin ang ating website na www.philhealth.gov.ph at ang ating naman pong FB page na PhilHealth Region 3 para alam po natin yung mga benepisyo at mga hospitals kung saan natin maaring makamit ang ating mga benepisyo. So marami tayong napag-usapan dito sa first part ng ating programa. Mamaya abangan pa natin ano po yung mga impormasyon naman ukol sa mga may sakit sa bato at iba pang mga malulubhang karamdaman. Pero before that, pasyalan natin yung mga kabarkada rin natin sa kalusugan sa Lusog Diaries. Dito lamang yan, tutok tayo kung saan dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth dito sa programang PhilHealth Drip! Sa
bawat sulok ng mundo, may kwentong alaga, kwentong tagumpay, kwentong pag-asa, kwentong PhilHealth Lusog Diaries. Partner! Halika, kain muna tayo, magmerienda muna tayo. Bili ka dito sa mga nabili ko. Bigla kasi ako nag-grab ng something salty, something sweet. Magpatanggal ng stress. Halika, kain muna tayo. Hay nako partner, kakain ka na naman ng hindi healthy foods. Alam mo ba na ayon sa World Health Organization, 1 sa 5 Pilipino ay maaaring magkaroon ng cancer? Ganun ba yun? Yun yung epekto nitong mga kinakain ko sa katawan ko? Well, partner, pwede ka naman kumain ng gulay, prutas, at whole grains. Ito ay nakakatulong para mapababa ang risk ng cancer. And iwasan din natin yung maalat, matatamis, yun. Okay, sige na nga. Mag-change type of food na ako, partner. Sige na nga, di ko nakakainin to. Salamat! Partner! Thank God it's Friday! Tara, magwalwal na tayo. Let's drink until dawn. Party na tayo. Tara na! Kaya pa ba, partner? Eh, grabe ka naman. Ano sa palagay mo sa akin? Alam mo ba na masama ang sobrang pag-inom ng alak at paninigarilyo? Alam mo ba na halos 30% ng cancer cases ay may kaugnayan sa paninigarilyo? Sa bagay, may point ka, partner. Kahit ako, hindi ako naninigarilyo. Pero alam ko walang ligtas sa level ng smoking. Kahit social smoking, may epekto pa rin makukuha sa katawan natin. Di ba, partner? Tandaan mo, partner, maraming uri ng cancer ang maaaring maiwasan. I agree with you, partner. Kaya dapat mahalin natin ang ating mga katawan. Kaya salamat kanina, partner, sa mga reminders mo, ha? Also, magpa-check up tayo regularly, partner, dahil ang early detection ay susi para maagapan ito bago lumala. Sakto, partner! Meron tayong makakausap para ikwento sa atin kung ano-ano ba itong mga malalalang sakit tulad ng cancer. Kaya, tara, G! Isang magandang araw. Ako si Ann L. Roque na makakasama nyo dito sa PhilHealth Lusog Diaries. Ako naman si Angela Salonga, ang ka-PhilHealth nyo sa kalusugan. Andito po tayo ngayon sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital or JBL para matunghayan natin ang isang inspiring story ng isang cancer patient na nakapag-avail ng PhilHealth benefits. At isang doktor na nagpro-provide ng medical services. Kaya, Tara, G! hello mga ka-PhilHealth! Nandito po tayo ngayon sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital or mas kilala bilang JBL. At nandito po tayo ngayon para interviewin po si Doc Rox. Ayan. Hello po, Doc Rox! Hello po, ma'am. Maganda pong hapon sa inyo, ma'am Ang. Kamusta po kayo today? Okay naman po, ma'am. Ito, gawain pa rin po ng kawani ng gobyerno. So, naglilingkod pa rin tayo sa mga kapamilya natin, kapuso at kapatid natin na nangangailangan ng mga pangkalusugan pong advice. Ayan. Doc, tanong ko lang, ano po yung specialty nyo bilang doctor po? Bale, ako nga po pala si Dr. Rochelle De La Torre, isa pong family physician. Bale po, dito po sa JBL po, ang pinaka-trabaho ko po is dahil sa PhilHealth Reconciliation Unit. Bale, ako po yung assign sa mga ZAY benefit patients natin at para po maging maganda yung proseso ng sa PhilHealth po ng mga pasyente. Doc, ilang taon na po kayo sa profesyong ito? Bale, sa profession ko po bilang doktor, bale, naka 5 years na po ako na doktor po. Ayan, Doc, so 5 years na po pala kayo, no? Medyo matagal na rin po yun, no? Yes, so, itanong ko lang po, ano po yung naging inspirasyon nyo po para pasukin po tong profesyong ito? Bale, kasi po nung bata pa ako, ma'am, yung parents ko po kasi dentista po. So, nung kabataan nila, ang pinag-uusapan nila lagi, ang dream kasi nila is maging doctor. So, nung kabataan ko, parang talagang hino-hone na ako to be a doctor. So, nung time na nagkaroon na nga ng pagkakataon, nung nursing ko, after ko ng nursing and midwifery, sinabi ng parents ko na mag-doctor. So, kaya pinush ko talaga na maging doctor para at least din, maisa katuparan ko yung pangarap nila maging profession. Ayan. So, family of doctors po pala kayo, no? Family of doctors po, pero more on sa dental side yung kanya. Tapos yung sa akin po, ako talaga po yung first doctor po sa family. Okay. So, ayun, Doc, ano po yung mga cases po na nahawakan po ninyo na hindi nyo po makakalimutan?
Bale, regarding sa practice ko as family physicians, kami yung mga assigned kasi sa mga palliative care patients. So, isa dito yung mga cancer patients natin, no? Like yung breast cancer, colon cancer, cervical cancer, and other types pa ng cancer. So, ang pinaka-memorable sa akin is yung patient ko na cervical cancer and breast cancer patients na talagang nakita ko yung from na-diagnose sila hanggang sa kung paano sila tinreat and paano natulungan ng JBL yung paggaling nila hanggang sa ngayon ay surviving pa rin sila. Ayan, Doc, no, yung mga nabanggit nyo po na cases, yan po yung mga pangmatagalan na gamutan, no, Doc? Yes Ayan, po. so, itanong ko lang po, ano po yung naging papel po ni PhilHealth? Bali, yung naging papel ni PhilHealth sa kanila is binawasan nila yung financial na problems ng mga pasyente. Like, ginawa nila na sinagot nila yung mga parts na mahihirap pong solusyonan ng mga normal na Pilipino, no? Example po, yung mga laboratories, mga diagnostic test, and even po yung mga chemotherapy and radiotherapy po, na talaga pong, kung kahit gaano po kayo kayaman, talaga pong mahal po, no? At masakit sa bulsa. So, yung PhilHealth po, naging isang sandigan po ng mga pasyente po natin para mas mapagpatuloy po yung gamutan nila nang wala pong iniisip na financial po na problema. Kasi masakit yan sa bulsa, Doc, diba? Yes So, po. ano po yung mensahe nyo po sa mga patients po natin na nakakaranas po or nararamdaman yung mga sakit na to? Yun po, bali doon sa mga pasyente namin na dito sa JBL at sa buong bansa pa na nangangailangan ng tulong, huwag po kayong mahiya na pumunta po sa inyong mga malalapit na ospital at malalaking ospital para po mas mag-agapan po yung mga kondisyon po na iniinda natin. Huwag na po nating patagalin. Mas maganda po ang prevention kaysa po sa gamutan. Ayan, preventive is better than cure. And Yes po. ipapasok ko dyan yung ano namin, Doc, yung yakap. Ayan, Yes. yan yung bagong programa ng PhilHealth. Yes, opo. Ayan po, ano po yung mensahe nyo po sa mga kapwa po natin na doktor? Bali, yung mensahe ko naman po doon sa mga kapwa-doktor natin na sana po ay mas maging mapasensya pa po tayo sa pag-deal po sa mga pasyente natin. At the same time po, mas lalo po tayo maging maikmat at alamin din po kung ano yung mga pwedeng hingan natin ng tulong. Especially po yung mga hindi po medical, no? Yung mga example po, hanap tayo ng tulong para sa pasyente, para sa financial problems nila, para po hindi lang yung medical yung maitulong natin sa kanila, kundi pati po yung sa bulsa nila, para makagaang po tayo. At the same time po, sana po is maging aware din tayo sa mga programs na binibigay din po ni DOH para po maibigay natin yung care po na para po sa lahat. Para sa pamilyang Pinoy po. Ayan, Doc, since napag-uusapan na po natin yung mga sakit na to, eto, very curious po ako dito. Parang hindi ako makakatulog hanggat hindi ko po makukuha yung sagot na to. No? Bilang pong doctor, syempre, kayo po yung nag-check up sa mga patients, ganyan. As doctor po, sino po yung nag-check up sa mga doktor? Actually, magandang question yan, no? Kasi kung matatanong mo lang, wala namang nagtatanong sa doktor pag pumupunta sila sa clinic kung kayo, Dok, kamusta kayo, Yes, no? So usually, kapag kami, ano bang nagtatanong? Kami na mismo yung nagtitrigger na magtanong din sa kapwa namin na doktor kung gusto namin na magpa-check, no? Kasi mararamdaman mo naman, as physician, malalaman mo rin naman na talagang kailangan mo na manghingi ng tulong, no? Ang problema na lang doon is kung paano mo malalaman kung kailan ka dapat humingi ng tulong. So, yun. Siguro more of checking kami, kasi hindi naman lahat ng doktor talaga ay na-address yung mental health nila, no? Lagi silang burnout and stress sa lahat ng mga pasyente. And wala naman talagang magbabother talagang magtanong. Pero yun, ang nagiging goal na lang ng mga doctors is to ask their questions sa mga kapwa nila doktor kasi alam nilang mas maiintindihan sila nun. And siguro naman, yung concern na doctor na yun is kaya din siyang i-refer kung sakali kailangan na niya ng tulong. Ayan, mensahe nyo naman po sa PhilHealth. Ayun. Yung regarding naman po sa mensahe ko sa PhilHealth, sana po mas lalo pa po nilang suportahan po ang lahat po ng DOH Hospital, kahit po mapapribado o publiko po na ospital. And sana po is mas mapalawig pa or mas mapalaki pa po yung coverage po ng mga benefits po nila para po lahat po ng Pinoy kumbaga po ay nakuha natin or wala po tayong malampasan, no? Kumbaga, lahat ng Pinoy hawak po ng PhilHealth. And sana po ay dumating yung pagkakataon po na hindi na po mag-iisip yung mga pasyente po natin ng financial burden, kundi more on curative na po at isipin na nila yung kalusugan po nila.
Ayan, thank you so much, Doc. And binigyan niyo po kami ng time para ma-interview po kayo. And naway po marami pa po kayong matulungan na pasyente. Yes po, ma'am. Maraming salamat din po, ma'am. And sana rin po marami rin po matulungan din po kayo sa PhilHealth. Yes, thank you po. Salamat. Hi! Nandito pa rin tayo sa PhilHealth Trip, kung saan nais natin dinig at ramdam natin ang insurance at protection mula sa PhilHealth. Ngayon po, ano naman po ang chronic kidney disease o CKD? And magkano po kaya ang benefits po para dito? So, ang chronic kidney disease o CKD, ito yung kapag yung bato natin or yung ating kidneys ay unti-unting nawawalan ng kakayahang maglinis or mag-alis ng dumi sa ating dugo. So, bagamat wala pang lunas, makakatulong na ang gamutan nito para mapabagal ang paglala ng sakit na ito. So, ang madalas na sanhi nito is yung high blood pressure at diabetes, no? So, ang end-stage renal disease o CKD5 ay nangangailangan ng dialysis or worse, kidney transplant po. So yun, sana po ingatan natin yung kalusugan po ng ating pamilya, ng mga anak natin, kahit ng sarili natin. So speaking of mga PhilHealth coverage, ano pa po yung covered natin para sa mga may sakit sa bato? So meron tayong all case rate benefits para sa benefits natin to treat dialysis patients. No, meron po tayong outpatient hemodialysis na nagkakahalaga po ng 6,350 per session. Sa loob ng isang taon, meron po tayong 156 sessions. So ayun po, maaari po nating ma-avail ang benepisyong ito sa ating mga accredited health facilities nationwide. Kung kinakailangan po ng kidney transplant, meron po tayong mga contracted health facilities para dito. So ang halaga po ng kidney transplant ay nagkakahalaga ng 865,000 hanggang 2,146,000. So, ang ating contracted health facility dito sa Region 3, we have Angeles University Foundation Medical Center Inc. sa Angeles City. And gayon din po sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Nueva Ecija. Kung nangangailangan naman po ng alternative sa hemodialysis, meron po tayong tinatawag na peritoneal dialysis o PD-FIRST. So, ang halaga po ng PhilHealth benefits natin dito ay 389,640 hanggang 1,269,000. So, maaari po nating ma-avail ang benefits na ito sa Renal Clinical Care Services Inc. sa Angeles City and St. Teresa Dialysis Center Inc. sa City of San Fernando, Pampanga. Para naman sa probinsya ng Tarlac, maaaring makapag-avail nito sa Tarlac Provincial Hospital at gayon din sa Cabanatuan City, Nueva Ecija sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center. Kung makikita po natin, Doc, yung gastusin napakalaki. Umaabot na nga ang benepisyo natin like sa kidney transplant ng 2 million and above. So, ibig sabihin, yung kung regular ka lang na, actually, kahit may pera ka o wala, syempre, hindi ganito kabilis magkaroon ng milyon para sa paggastos po sa ating karamdaman. At maganda po na ito po ay covered po ng PhilHealth. Nakakalungkot mang sabihin, dumoble na yung mga facilities natin for dialysis, mga freestanding dialysis since 10 years ago. And then, mabuti naman at meron tayong mga contracted hospitals na makakapagbigay ng kidney transplant sa mga deserving or sa mga pasyente na pasok dun sa package. Oo. And Doc, ito po, para naman sa mga nangangailangan ng below the knee amputation at kailangan ng prosthesis. So, covered din po ba ito ng PhilHealth? So, ang pwedeng makinabang dun sa Z-Morph Z-Benefit Package natin is kagaya ng mga naputulan ng paa, yung mga may diabetes, or yung kapag na-aksidente, and yung mga sadyang pinanganak na kulang ang kanilang extremities. So, pwedeng magpalagay ng prosthesis. Ayun.
Okay. So ano naman po, Doc, yung benepisyong PhilHealth para sa orthopedic implants o kaya yung mga nangailangan ng prosthesis dahil nagkaroon ng amputation? Miss Mons, iba naman yung prosthesis and yung selected orthopedic implants. So, yung selected orthopedic implants, ano din siya, Z-benefit package. Ito yung mga cases na napa-fracture and kailangan nilang maoperahan dahil kailangan malagyan ng bakal yung kanilang, halimbawa, napilay ang kanilang legs, ang kanilang paa or kamay. So, pwede silang maipasok ng isang contracted Z-benefit facility para maka-avail sila dun sa mababayaran yung bakal na ilalagay sa kanila. Eh magkano po kaya, Doc, yung ating mga implants for, alimbawa, yung hip arthroplasty? Yan, para po sa mga nagtatanong na mga kababayan natin. Yes, for the implants for hip arthroplasty, ang operasyon na ginagawa dito is total hip prosthesis. Umaabot ng 210,000 to 260,000. Okay. So, depende kung ano yung gagawin ng orthopedic surgeon na operasyon sa kanya and kung magkano yung halaga ng bakal or implant na ilalagay sa pasyente. Sakop din po ba ito, Doc, yung implants for hip fixation, Doc? Yes. Para dun sa implants for hip fixation, 160,000 pesos siya, Miss Mons. And then, marami kasi tayong iba't ibang fracture. So, yung package, nagva-vary siya kung ano yung ilalagay na implant sa pasyente. Ngayon, yung mga implants for pre-trochanteric fracture, nagre-range siya ng 150,000 to 160,000. And yung mga implants naman para sa femoral and tibia shaft fracture, yung mga fracture sa paa, nagre-range siya ng 140,000 to 150,000. Yan. And then yung mga implants din for total knee replacement, nagkakahalaga siya ng, yung knee prosthesis, nagkakahalaga ng 251,000 yung package natin. Yan. And yung mga implants for upper extremities, o yung pag na-fracture naman tayo sa ating arms or forearms, nagre-range siya ng 100,000 to 124,000. Doc, saan naman po kaya pwedeng ma-avail itong mga benepisyong po to? Pwedeng ma-avail to sa ating mga contracted health facilities. So, nanguna na doon yung ating Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa San Fernando, Pampanga, and yung Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Nueva Ecija. Doc, meron pa ba tayo, Doc, iba pang Z-Morph, Doc? Ayan. Yung mga additional sa Z-Morph, yung mga partial foot, yung mga below the knee, na nagkakahalaga naman ng 15,000 pesos. And saan po natin ito pwedeng magamit ng mga hospital? Sa San Fernando, nandun yung KDF or yung Kapampangan Development Foundation Inc. Yan, contracted din sila for the Z-Morph. Yan, and of course, marami pa tayong aabangan dito sa ating programa kung saan i-discuss pa natin yung ating, ano ba kaya yung benepisyo ng PhilHealth para sa premature babies, visual disabilities, ayan, para sa mga bata at proseso ng pagpapa-accredit sa PhilHealth para makapagbigay ng ganitong serbisyo at benepisyo para sa ating mga miyembro. And bago tayo pumunta dyan, silipin ulit natin ano bang nangyayari sa ating mga kabarkada sa kalusugan sa Lusog Diaries. At kailangan lamang tayong tumutok dito kung saan dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth sa programang PhilHealth Drip! Magandang araw! Ako si Ann Roque. Ngayon po ay kakausapin naman po natin ang isang cancer patient. Ma'am, kumusta po kayo? Okay naman po. Ano po yung buong pangalan nyo? Ako po si Janet Fornea Sapugay. Taga saan po kayo? Taga Giginto, Bulacan po. Taga Giginto, Bulacan. Opo. So, hindi pala kayo Kapampangan? Hindi po. Okay. Ano po ba yung pinagkakaabalahan nyo ngayon? Kayo po ba ay currently working or nagtatrabaho pa po ba kayo or nasa bahay? Ako po ay kasalukuyang online seller po para matustusan ko ang aking mga pangangailangan sa araw-araw. I see. Ma'am, maaari niyo po bang ikwento sa amin bakit
nandito kayo sa JBL? Anong dahilan bakit kayo napunta dito? Yung na-refer lang po kasi ako ng tita ko dito kasi currently po talaga ako nagtatrabaho po sa Manila. Tapos, wala pong mag-aalaga doon sa akin kasi solong nangungupahan lang po ako. Tapos, yung tita ko po taga Bulacan, tapos nagtatrabaho po siya bilang BHW po sa barangay. Barangay health worker, Opo. no? Kaya kapag chemotherapy ko po dito po sa JBL, may matatawagan pong ambulansya. Kaya napunta po ako dito. Pero ma'am, bago kayo napuntang JBL, gusto ko lang malaman, paano kayo nagkaroon ng sakit na tama po ba ay cancer? Opo. Paano nyo po nalaman na kayo po pala ay may cancer? Maaari nyo bang ikwento kahit maikse or kahit mahaba? Sige ma'am, papakinggan namin kayo. Sige po. Ano po, akala ko po na muong gatas lang po kasi sakto po after ko pong manganak po sa Unico Iho po. Nung 2022 po, akala ko po na muong gatas lang. Tapos, sakto po 5 months po ng baby ko, injection niya po sa center. May free po na, nag-announce po yung staff po ng barangay, may free po na breast screening. So, I grabbed the opportunity po kasi first 200 patient lang po. So, para maalis po yung agam-agam ko, nagpa-breast screening po ako sa barangay. Sa Bulacan, no, ma'am? Opo, sa Bulacan po. Tapos, screening, ano naging result? Yun na po. Nung binibreast screening po ako ng mga nurse, naririnig po nabubulungan po sila. Sabi po nung isa, parang katulad to ng isang pasyente natin na kakaiba yung shape ng bukol. Kaya parang nirequest po nila ako ng breast ultrasound. So ini-screen, tapos nung parang may initial findings, kailangan mo na magpa-breast ultrasound. Saan ka nagpa-breast ultrasound, ma'am? Ano po? Sa Bulacan din po? Sa Lourdes po, sa Manila po. Sa Manila na Opo. siya. Tapos po, anong nangyari nung nagpa-breast ultrasound kayo? Hindi pa po kasi nagsisink in sa isip ko na ganun po na parang yung bukol ko po kakaiba. Saan, ma'am? Sa right? Sa left po. Sa left. Sa right, wala? Wala po. Sa left, yun ang parang, ikaw ba, bago ka nagpaano, may nakapaka ba? Or wala? Asing wala ka nakapa, nagpa-screen ka lang? May nakakapa nga po ako kasi nga po, kala ko po na muong gatas. Oo, kasi kapapanganak mo lang, no? Kapapanganak ko lang po. Tapos, para nga po mawala yung agam-agam ko, yun po nagpa-breast screening ako. Tapos, nung lumabas po yung result po ng breast ultrasound ko, nakalagay po doon na suspicious for malignancy. Okay. Kaya na-request na naman po ako ng breast ultrasound? For needle biopsy po. For biopsy na siya? For biopsy na po, kasi suspicious for malignancy na po siya. Tapos po? Tapos, nasa lahi din po kasi namin ang breast cancer. Parehas tayo sa family din kasi namin sa mother side. Yung tita ko, diabetic na at the same time, may breast cancer. Sige po, tapos? Tapos yun po, panglabas po ng core needle biopsy, during core needle biopsy, sabi po sa akin ni doktora, mga 5 tusok daw po sa breast ko. Tapos, 5 tusok? Opo, 5 tusok po, nakahiga na po ako noon. Tapos, nung binibilang ko po kasi medyo may kasakitan po kasi, medyo makirot po. Walang pain reliever ba? May anesthesia po, pero mararamdaman niyo po kasi yung tusok po ng malaking karayom. Para pong ini-stapler, yung tunog. Tapos binibilang ko po, tinitiis ko po. Sabi ko, ay pang-5 na, matatapos na po yung, yung hirap ko. Conscious ka naman, no? Opo, tapos nung pang-5 po, dumaplis po. Kasi sobrang tigas po nung sa part na kinuha na ni doktora. Kaya sabi niya po, pwede bang isa na lang kasi para sure tayong makukuhanan ko yung sobrang pinakamatigas na part para sure tayo. Sabi ko, okay po. Yung pang-6 po, dumaplis na naman po. Tapos hanggang umabot po kami ng 9 na turok. Yung 5 po naging 9. Kaya, yun po, kasi public po ako nagpa-core needle biopsy kasi medyo pricey po kasi ang core needle biopsy. May idea ka ba magkano yung gano'n?
Nasa 10,000 po. Mga 10,000 ganun po. din. Opo, Okay. nasa 10,000. Tapos, lumabas po yung result ko since public po kasi medyo matagal. 2 months po lumabas. Saan mo pinagawa sa Lourdes sa Manila? Hindi po, iba-iba nga po eh. Oo nga. Hospital ng Maynila po. Maynila naman. Opo. Okay. Tapos, lumabas po, 1 out of 9 cases po na nakuha po sa breast ko. Isa lang po yung positive na cancer. Isa lang. Opo. Kaya sabi po sa akin ni doktora, pwede bang i-review natin? Baka po nagkamali. Ganyan po. Ano? Kaso lang po, that time po na nagpa-review si doktora sa akin, nag-request na rin siya ng estrogen, progesterone, and HER2 new test. Pinacheck din yun. Opo. Kasama din pala yun, no? Opo. Para din po kasi magbe-base ng protocol ng gamutan sa chemotherapy. Okay. O tapos po? Tapos nung lumabas po yung HER2 new estrogen, progesterone test po, may nag-positive po na 3 na HER2 new na ibig sabihin daw po, aggressive po yung cancer Yung ko. cancer cells. Kaya hindi na rin po tinuloy yung pag-review. So parang in-advise ka na you're for Na chemo na po. paano nyo tinanggap yung balita sa family mo, sa'yo lang? Ma'am, actually ako po talaga from the start po, positive thinker po ako. Hindi pa po talaga nagsising in sa isip ko na may cancer po ako. Tapos may kapapanganak mo lang Opo. that time. Ilan taong ka na nun? Kasi 30 po. 30. May husband ka ba? Meron po. Okay. Paano nyo tinanggap yung ganun na sitwasyon? Kami po ng husband ko, positive thinker din po kasi parang lalabanan natin yan, sabay natin yan lalampasan. Opo. Tapos, in my case naman po, malakas naman po kasi ako, tapos malakas din po ang faith ko kay God. Sabi ko, nakikita niya naman ako, hindi niya po ako pababayaan. Hindi ko po talaga maramdaman na may sakit po ako. Nalakas ka? Opo. Pag chemo lang po talaga, dun po talaga ako sobrang hirap. Mga ilang beses ba ginagawa yung chemo sa isang buwan? Sa akin po, sa case ko po, 3 times a month po ngayon. 3 times a month. Opo. Buti dito kayo sa Jose Billing at Memorial Hospital kayo. May nag-endorse ba sa inyo dahil... Yung tita ko po, nagtatrabaho po sa DHW. barangay health worker siya. Opo. In-endorse rin po sa kanya ng mga kakilala niya po na may mga pasyente rin po dito. Kasi nakita po nila na maganda daw po yung Services ng services po. JBL. No? Parang semi-private din daw po. Pero may binabayaran ka ba dito? Wala naman po. Wala? Sa awa po ng Diyos, ni piso po wala po akong binabayaran. Ang galing. Pero may idea ka ba kung ikaw ay sa private nagpa-chemo? Nag-research ka ba? Siyempre pag Yes gano'n, po. i-research mo. Opo. May idea ka magkano yung chemo sa labas kapag hindi government hospital? Meron po ma'am, actually po, may oncologist po ako dito sa private po, may oncologist din ako kasi Dalawa. opo, nagsa-second opinion po kasi ako eh. Sa kanya po, kung sa kanya po magpapakimo na sa 70 to 120,000 po. 70,000 To 120 po. Per- Depende pa po sa gamot. per chemo yun. Opo. So kung times 3 in a month, parang kulang-kulang 300, 360. Po, opo. Tapos online seller ka. Opo. Tapos hindi si asawa mo, working naman. Opo. Factory po ng siomai. At least naman may kita pero in a month, di ba? Ang Opo, hindi hirap. po sapat kasi po may baby rin Tapos may baby ka pa sobra kapag- pong, Buti na lang, ni-refer ka dito, tapos nagka-slot. Yes Tama. po, opo. So, nung nalaman mo, nagpa-check up ka na rin dito sa hospital. Opo. And then, nabigyan ka na ng slot. So, anong masasabi mo ngayon, ma'am, sa PhilHealth na na-avail mo yung PhilHealth benefits for the breast cancer? Sobrang thankful po ako sa PhilHealth kasi po, since ma-diagnose po ako na may cancer po, yung physical, yung mental, yung emotional po, inaagaw po nito, lalo na po yung financial po. Salat naman po kami sa, hindi naman po kagandahan po yung buhay namin. Laking tulong po talaga ng PhilHealth kasi, lalo na po sa akin, stage 4 breast cancer na may bone and lung metastasis. Every chemotherapy ko po, madami po akong gamot. So, madami rin pong gastos, malaki-laki po.
Dahil po sa PhilHealth po, ni piso po wala po akong binabayaran. Kaya sobrang thankful ko po. Ayan, ma'am, ang pagkakaroon ng cancer talaga, di ba, nakakatakot. Meron ka bang gustong ibigay na mensahe sa mga kapwa-kababaihan natin or even sa lalaki kapag dinapuan ng sakit na ganito? Ano po, kapag dinapuan po kayo ng sakit po na cancer, kasi po nung una po, akala ko po, kumain ka lang ng masusustansya, gagaling ka na, pananampalataya po. Ang pinakauna po pala dapat na gagawin nyo, isettle nyo po, iset nyo ng pinakamataas yung mental health nyo po. Mental health is very important po kasi kapag bumigay po yung mental health natin, wala rin po kahit kumain tayo ng masusustansya, bibigay rin po ang katawan natin. Pero pinaka number 1 po talaga yung pananampalataya po kay God. Oo, I agree with you, ma'am, di ba? Yung parang dapat yung faith mo kay Lord talaga is nasa unahan talaga siya, above everything. Tapos, kailangan positive thinker ka. Yes. Oo. Kasi kung magpapatalo ka sa nararamdaman mo, sa sakit na nararamdaman mo, it follows kasi, di ba, ma'am? Yes. At syempre sa mga miyembro natin na kung sakali man po kayo tamaan ng sakit na cancer, wag po kayo matatakot. Kasi kaakibat po nito, meron kayong mga PhilHealth benefits na ma-avail. Lalong-lalo na po dito sa mga DOH retained hospitals, dito sa JBL Hospital, zero balance po sila. Katulad ng sinabi niyo, ma'am, wala po kayong binayaran, di ba? Opo. Gusto niyo po bang magpasalamat kay JBL? Sobrang thank you po sa JBL po, sa benefits po na binibigay niyo po sa aming mga indigent people po. Thank you so much po. Thank you, ma'am. So, pagpipray po namin kayo na sana po ay gumaling po kayo para makasama niyo pa po yung baby niyo at yung pamilya. Yes po. Ayan, partner, alam mo ba, nung nalaman ko na meron kaming family member na nagkaroon ng colon cancer, naging call ko yon na talagang kailangan bigyan ko ng priority yung health ko. Na kailangan mong kumain ng nutritious food at syempre kailangan mo magpatingin sa isang doktor. Hindi yung pag malala na lang yung sakit mo, doon mo maalala na magpakonsulta, di ba? Tama ka, partner Ann. Importante yung self-love na huwag natin kakalimutan alagaan yung mga sarili natin, mag-exercise tayo, and then, syempre, yung pinaka-importante doon is yung mental health natin. Yes, sabi nga nila kung good yung mental health mo, it follows with your body. So, bigyan natin priority ang ating mga sarili. Sabi nga, mag-self-love tayo. Kaya kung sa mga miyembro natin dyan na meron po mga malalang sakit, alam po namin na napakalaki ng gastusin. Alam po namin sa PhilHealth yung kaya unti-unti natin pinataas ang mga C-benefit packages. Di ba? May mga PhilHealth Z-benefits packages po tayong maa-avail sa PhilHealth. At nagpapasalamat po kami kay Dr. Chichoco at ang team, ng buong team ng JBL. Maraming salamat po dahil napaunlakan niyo po kaming pumunta dito sa inyong hospital. Ayan, so eto na guys, nasa ending part na tayo. Salamat sa panonood and don't forget to like and share our FB page, PhilHealth Region 3 and CLTV 36. Salamat mga ka-PhilHealth, kaya kita-kits tayo sa susunod na mga episode ng PhilHealth Lusog Diaries. Every Wednesday, 7 o'clock to 8 o'clock p.m. See ya! Hi! Nandito pa rin tayo sa PhilHealth Drip, kung saan nais natin dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Doc and Sir Bobby, ano naman po kaya ang mga benepisyong PhilHealth para po sa mga premature baby o small newborn? Yes, Miss Kat, no, meron tayong PhilHealth benefits para sa premature and small newborn. So, ito yung mga pinanganak na kulang sa buwan o yung pinanganak na mas maliit siya kumpara dun sa normal, no? So, ang benepisyo nito para sa mga ina o yung mga mothers, nagkakahalaga ng 600 pesos hanggang 4,000 pesos. Para naman dun sa ating mga small newborn, ang halaga po niya is 24,000 hanggang 135,000 na pwede po nating ma-avail sa Bataan General Hospital and Medical Center sa Balanga City, Bataan, at gayon din dito sa City of San Fernando, Pampanga, sa JBL. And of course, yun naman pong mga batang may visual disability.
Covered din po ba ito ng PhilHealth? Yes, Ms. Mons, meron tayong Z-Benefit package doon for children with visual disability. So, nagre-range ito ng up to 780 to 20,000 pesos. So, base sa diagnosis. And kanino namang contracted health facility pwedeng ma-avail ito? Sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Nueva Ecija. So covered po ba nito lahat, Doc, yung pangangalaga dun sa kanyang visual disability? Yung coverage ng package is dahil children, so ito yung may edad na 0 to 17 years old. So iba-ibang tulong ang maibibigay ng children with visual disabilities. Depende yun sa assessment ng specialista. So meron yung low vision assessment with treatment plan, tapos yung mga assistive visual devices, and yung prescription. May kilala ka bang bata pa lang, yung parang ang taas-taas na ng grado ng mata, yun. Pwede sila dun sa benefit na yan. At sana mas marami pa pong mga facilities ang magpaano po sa atin, magpa-contract or na-credit po para makapagbigay pa ng mas maraming serbisyo po sa ating mga miyembro. Doc and Sir Bobby, sino naman po kaya ang mga maaaring makagamit po ng benepisyo sa ilalim ng Z-Benefits? So, lahat ng miyembro ng PhilHealth and yung mga qualified dependents nito, yung maaaring makagamit ng ating Z-Benefits. So, kailangan lamang po magparehistro sa PhilHealth kung hindi pa rehistrado at bumisita po sa mga providers, Z-Benefits providers para ma-assess at mabigyan ng kailangang health services. So, maaari rin pong magpatulong sa mga Z-Benefits Coordinator at P-Cares na naka-assign po sa mga hospital para magabayan sa proseso nito. Ayan. So, kailangan lamang po, tinatanong natin ang lalaki ng mga sagot po ng PhilHealth sa mga ganitong karamdaman. Kaya Z-Benefits, basta po Filipino, kahit sino pong miyembro ng pamilya, magrehistro lamang po sa PhilHealth. At kapag meron na po kayong PhilHealth Identification Number, maaari nyo pong magamit ang lahat ng benepisyo ng PhilHealth. Kasama po yung mga nabanggit natin. Kailangan lamang po bumisita po doon sa ating mga partner facilities at yung sinasabi ni Bobby kanina na makipag-coordinate po tayo sa ating Z-Benefits Coordinator. Magtatanong po tayo doon sa hospital or PhilHealth Cares. Ito po yung mga taga-PhilHealth na naka-assign po sa ating mga facilities, hospitals at nagbibigay po ng assistance sa ating mga miyembro. Ayan, and paano po ito yung proseso po ng pag-enroll sa Z-Benefits naman para magamit nila yung mga nasabi nating benepisyo? Ms. Mons, yung pag-enroll sa Z-Benefit, actually nagsisimula yan kapag ang isang pasyente or member ay nagpatingin sa isang yakap clinic. So, ang makaka-discover kung ano man meron siyang sintomas at bigyan siya ng referral ng kanyang primary care physician or yakap physician ng request para magsagawa ng mga karagdagang test, yung mga cancer screening test. And pag nakuha yung mga resulta na yon, is i-refer siya ng kanyang yakap physician sa mga contracted Z-Benefit hospitals natin. And pag nasa contracted Z-Benefit hospitals, ang magpa-facilitate doon is yung Z-Benefit Coordinator naman. So yun na ang mag-a-assist sa ating membro kung pasok siya dun sa criteria, and then titignan siya ng ating mga specialista na kasama dun sa team, yung tinatawag nating multidisciplinary team, yung mga specialista na sila ang magdidesisyon kung pasok sa criteria ang ating pasyente para ma-enroll siya dun sa particular Z-Benefit na yon. Ayan. Doc, yung iba po, kapag rehistro sila sa yakap, yung iba naman, di ba, Doc, may pagkakataon din na dumiretso na sila agad doon sa mga hospitals. So, tama po ba, Doc? Asikasuin pa rin naman po sila ng mga Z-Benefits hospitals po natin, kahit dumiretso na rin po kayo doon, at doon nyo po ipapatulong para makagamit po ng ganitong benepisyo. Ayan, alam na po natin kung paano po magpa-enroll under po sa Z-Benefits. Ngayon po, may babayaran po ba ang miyembro na nandito po sa ilalim ng programang Z-Benefits po? So, ang Z-Benefits po natin ay sakop ng no balance billing policy o yung tinatawag nating no copay. So, walang dapat bayaran ng isang miyembro kung
kung saan siya mag-a-avail nito, lalong-lalo na kung ang membership category niya is senior citizen, lifetime member, indigent, sponsored, at yung mga tinatawag po natin kasambahay members. So, ang benepisyo ng PhilHealth ay automatic kong ibabawas sa bayarin ng pasyente sa hospital. So, balit kung ang isang pasyente ay ninanais na may mga karagdagang serbisyo o yung upgrade sa services na tinatawag, so doon po siya magkakaroon ng parang babayaran on top po, doon sa PhilHealth benefits po niya. So, ito ay dapat na maayos na naipaliwanag po ng ating mga doktor sa ating contracted facilities at may pipirmahan po dito yung ating members, yung tinatawag po nating ME form or yung member empowerment form po na ina-accomplish po ng ating members with the guide po ng ating mga doctors para po maintindihan ng ating mga members kung ano po yung kanilang benefit na maa-avail. Ayan. So magandang balita po na no copay or no balance billing. Ibig sabihin wala pong babayaran ang pasyente kapag po gumamit po siya nung isa sa mga Z benefits na na-discuss po natin, di ba, Doc Bobby? Malaking tulong po yun na umaabot ng 100,000 to 2 million, depende po sa kaso. Yes. Ayan. And Doc, ayun po, kanina may mga nabanggit tayong partners natin ng mga hospitals para sa Z benefits. We would like also to invite our partners po na magpa-contract na po sa PhilHealth para po mas maraming serbisyo ang maibigay natin. Ano po yung proseso ng requirements, ayan, para magpa-accredit po yung mga hospitals po sa atin bilang Z benefits provider? Ms. Mons, para sa proseso naman ng pagiging isang contracted facility for the Z benefits, ang unang gagawin ng hospital is, or ng health facility is, punta siya sa website. Yeah. Kasi nandun lahat, dun sa downloads, yung mga tinatawag nating self-assessment tools or SAT, na marami tayong mga Z benefits, mga 22 na. So, pipili sila doon kung ano yung nais nilang Z benefit na magpa-contract, and then sasagutan nila yung self-assessment tool para makita nila sa kanilang sarili kung mapoprovide nila yung mga tinatawag nating mandatory services. So, kapag na-check nila lahat yon, isusumitin nila sa PhilHealth, sa regional office, sa section namin, sa Accreditation and Quality Assurance section, and then kasama nito yung letter of intent for them to be contracted kung anong Z benefit ang gusto nila. Tapos, magko-conduct kami ng tinatawag nating pre-contracting survey. So, pag nagkasundo tayo, and na-comply nila lahat yung mga kailangang ma-comply na services, is gagawa na natin sila ng kontrata. So, doon pumapasok yung, nakasaad doon sa contract yung tinatawag nating no balance billing. Especially sa ating mga contracted government health facilities, wala pong out-of-pocket ang patient. Okay? Yung sa mga private naman, kung kasing meron silang gustong additional perks na aside from the mandatory services, yun po, total makikita naman ng patient doon na kung ano yung napapaloob dun sa additional perks na yun for sa mga contracted natin naman na private facilities. Doc Che and Sir Bobby, ano naman po ang mensahe nyo para po sa mga membro, partners, or stakeholders po natin? Ang mensahe ko po sa ating mga members is ugaliin po natin magpa-yakap or magpa-check up or magpa-konsulta po para hindi na po tayo umabot sa puntong mag-a-avail tayo ng Z benefits. Although meron po tayong ganitong benefits, mas gusto po natin sana na maagapan o panatilihing malusog ang bawat miyembro ng PhilHealth. Nananawagan din po ako sa ating mga health facilities na may kakayahan para magpa-contract sa ating mga Z benefit packages para naman po ang ating mga miyembro na nangangailangan ay mas marami yung matatakbuhan. Ayan. So, again po, reminder din po sa lahat na alagaan po natin ating kalusugan. So, meron tayong PhilHealth Yakap at marami pa tayong benepisyong PhilHealth, more than 8,000 po
na benefit packages pang ino-offer ni PhilHealth po para sa lahat ng Filipino. Kailangan naman po magrehistro sa PhilHealth. At ganoon din po, meron din tayong Z-benefit packages po para sa mga catastrophic cases na na-discuss po kanina ni Doc She and Bobby. So maraming salamat po, Doc She, Bobby. At naging punong-punong ating discussion ukol sa mga benepisyong PhilHealth. Dahil dito po dapat, di ba, dapat dinig at ramdam natin ang insurance at protection mula sa PhilHealth. Dito lamang sa programang PhilHealth Drip!